Okay, so good morning. Naami sa OBO amin among i-unbox ang bagong printer. Okay, so among i-unbox kay bago kayo siya. So okay. Okay, ito atong mga kauban diri mga engineers ni. Okay, shout out. Okay, yeah. Unboxing so nice kayo. Okay. Installer na siya. Okay, so adya si Sir Edgar siya unbox. Ang pana niya, ang ink, sana oil. Wow. Wow. So nice. Epson. Ano pala to? Epson L14150. Okay.
testing. Ayaw pwede din. Ada, testing na. Kani, ay isa. Sigaw na yung link. Kani bro. Okay. Wow. Nice. Ayos. Okay, testing. Print tayo. Alas 11:48. Bayad ng preso yun. Mana? Pare tagad lang